Ba, ulit-ulit na lang ako. Take 3 ulit. Okay na. Ang ingay.
Ang ingay talaga. Anuin ko muna yung sound kasi dito ako sa loob guys at maingay. Ingay dito sa labas. Pasok ako.
dilim. Ang dilim. Ninja. Ninja ni Kuya Ron. Yan, dito ako sa loob na. Shout out sa'yo. Okay na. Ini kasi sa labas. Ninja ni Kuya Ron. Ninja ni Kuya Ron, hello. Kuya Ron in the island. Kuna na kadako nga balay. Oh. Oo. Oh. Hain kaya na ano? Ninja ni Kuya Ron. Kumusta, dida? Nanay, okay la kami. Okay la, didi. Ayan. Uy, may ako na harang ha. Huwag nyo skip ha. May harang na ako. Palawan ka. Layo mo. Ano, diyan ka nakatira o? Nga. Nag-take 3 ako kasi hindi ko pa alam maglagay nung ads. Paulit-ulit. Karisyo hit ano? Ano't marisyo? Ano? Oo, ano, Aileen Hira word. Andiyan pa rin si Mags It's Organic. Welcome back. Nag-take 3 ako kasi yung harang, hindi ko alam tinuruan ako ni Humblebee. Ayun, natutunan ko. Sus, di rin akong balay Kuya Ron. Dito ako nagtatrabaho. Oo nga, Mags It's Organic. Akala ko ba naman sa sinisittings yung ad sa YT Studio. Katulad nung paglagay mo ng ads do sa mga video. Hindi pala. Pumasok ako dito sa loob kasi ang ingay sa labas. Na maraming parang nag-wielding. 5 million and a half sa 4 thumbs up. Thank you so much sa inyong pagdalo. Dapat nga lang ako video. Ayun na naman tayo. Naantok na naman. Nakatulog ako habang naka-charge yung cellphone ko. Nakatulog ako. Kagigising ko lang. Sabi ko, alas 4 na. Diyan ka nakatira, Kuya Ron in the island. Ayan si Aileen Hira Ward. Nagbaba ng kanyang bahay. Puntahan natin, guys. Salamat, Aileen Hira Ward, sa paharang. Ang ganda ng anak mo, Aileen Hira Ward. Bago pa itong bahay pala. Wala, nadikitan ko na pala to
Ano, dikitan ko na lang yung iba. Dikitan ko na lang tong ano, eggplant green chili with yogurt. Ayan. Hmm. Oh, oo. Ang ganda ng anak mo. Anong lasa ng sili na inihaw na may yogurt? Anong lasa niyan? Maasim? Yung ano mo, yung monetize channel mo, yung Aileen Hirain, ma'am. Di ba maanghang yan? Ang alam ko yung ganyan, yung nalagyan siya ng giniling sa loob. Ano yun, tinatanggalan yung buto? Masarap yan. Isaw-saw sa bagoong. Tingnan ko nga eh. Parang ang sarap lagyan ng ano, bagoong. Mm. Kaya nga, masarap yun. May bagoong, merong maanghang, tapos may kunting kalamansi. Sige, ano, Kuya Ron, mag-edit ka muna. Salamat sa patamsak mo. Ito na lang didikitan ko kasi nadikitan ko na yung binaba mong ano. Maraming harang. Salamat sa paharang. Aileen Hira Word. Congrats. Yung iba kong video. May walang harang pero hindi ko pa na Doon ba sa paglagay ng ads,
Dapat bang pindutin yung overlay? Hapon na pala. Nag-ulit-ulit tuloy ako. Dapat sang oras na ako ngayon. Walang signal. Mahirap ang signal. Wala pa si ano. Oh ba yan? Yan na naman tayo. Naantok na naman. Ano? Nagluluding yata ako ah. 3 minutes ang harang. Meron nga akong ano. Meron akong harang na 5 minutes sa ano. 15. Oh, 10 minutes meron. Sa ano sa pag re-request ng PIN paano? Kailangan pa ba mag-request ng PIN o si YT o si Google na ang nag-aano niyan talaga? Oo. Sabi nga ni ano, sabi ni Delphin Manubag, yung napunta niyang, ewan ko kaninong ano yun, video. May harang sa oras daw. Sa ano, yung sa Google AdSense, doon mismo sa Google. Meron na kasi akong ano, nag-ano na kasi dati ako pa. Pero ulitin ko ulit. Google. Oo. Magla-login sa Google lang. Login ka doon. Akala ko hindi na magre-request. Sana hindi matagal yung pag-ano ng PIN. Sabagay kasi
bago ka makasweldo. Tagal pa nun, ilang buwan pa yun. Yan lang si Eileen here, world. Yung isa kung ano nasa harang. Sa UAE, nasa Dubai. Dubai ba? Meron akong kilala dyan sa Dubai, Eileen Hira World. Si Gino Waray. Dubai. O, nasa Dubai siya. Diyan sila nakatira. Malamig. Malamig ako. Oh, ah. Hindi ko alam kung sa city siya eh. Nasa ano sila? Sa isang condo unit. Ano din siya eh, vlogger. Ang name ng ano niya si Jean Waray. Di ko na nga na ano kung nagla-live pa yun eh. Sa Abu Dhabi ka pala. Abu Dhabi. Dubai ba siya? Dubai? Basta. Alam ko sa Dubai siya eh. Dati pumupunta ako dyan sa kanya pag nagla-live. Ano siya, isang waray. Taga yun, Leyte. Magkaano sila ni Waray-Waray Moma. Yung dati pupunta. Nasa bihira na lang mag-LS dahil busy. Busy sila. Mag-ano lang ako. Ilsa, name niya Ilsa. Hindi ko alam kung Rami kasi akong kaibigan na waray na vlogger din. Nagpapalit kasi, siyempre nagpapalit ng pangalan eh. Kaya hindi ko na maano kung nasaan na. Meron din dyan sa Abu Dhabi. Meron din ako kaibigan dyan sa Abu Dhabi, si Inday Macbinsor. Nandyan siya sa Abu Dhabi. Vlogger din, monetize na rin yung channel niya. Halos araw-araw siya LS. Minsan lang, silent, kasi namamasukan sa bilang OFW. Habang siya nagtatrabaho, yung gamit niya rin nagtatrabaho.
Sino yan? Ano naman? Oo, may ano talaga. Loh, ayan, lakas. Kaya nga ako, ayoko mag-abroad. Kasi, ang dami kong nababasa sa na, ganyan. Katulad ngayon, mayroong bago na naman na inabuso ng amo. Binugbog ng amo at parang tumakas doon sa bahay ng pinapasukan niya. Tapos meron siya mga kaibigan na humingi ng tulong para doon sa tumakas kasi nga hindi yata dala yung mga gamit. Ako ayaw kung dati pa nung bata-bata pa ako, inaano ako sa Singapore. Nalala ko noon yung, luha ko. Nalala ko noon yung kay Delia Maga sa Singapore. Ay, sabi ko ayoko. Pagdating doon para kang kalabaw. Oo na. Meron ako nakita dati na yung ayaw pa kainin. Tapos yung mga tira-tira nila, yun ang pinakain. Diyos ko, nakakaawa. Tapos, yung dati, yung kaibigan nung ng ex ko. Hi guys. Nung dati kong yung papa ng mga anak ko. Meron silang kaibigan, nag-abroad. Umaon ka na. Nang. Umaon ka na. Di pa. Biro mo, tinulungan yun humingi sila ng tulong kay si Rapi Tolpo. Kasi, yung kamay niya ba, na dahil sa chlorine, tapos nilalagnat na siya. Ito, lapnos na to, ng parang sugat na mamaga na. Tapos nilalagnat na siya. Dahil nga, syempre sa sakit, nagsusugat na yung kamay, pinapagtrabaho pa rin. Kailan ka pa nag-umpisa? Kanina pa. Nag-take 3 nga ako dahil nga yung saan. Tapos, sabi sa akin ng pinsan ng asawa ko na, ate, alam mo ba yung number ni si Rapi Tolpo? Sabi ko, mayroon siyang Facebook page na kung sinong gustong tumulo ay humingi ng tulong. Doon niya Tapos, yun, nakauwi. Tinulungan talaga. Nakauwi ng Pinas. Hanggang ngayon, hindi na yata bumalik ng Saudi. Marami ko na walang signal. Bayan. Talaga. Tayong dalawa nga lang dito. Walang signal. Kahit dito sa amin. Oh, harang. Oo. Harang ka na dyan. Iba kasi yung kultura nila dyan. Iba yung nila, patakaran. Mabuti yung mo mabait, Eileen Hiraward. Thumbs up, Lando, day, sabi ni Makakando.
Baliktad ako ng gala. Tali pa rin ang galar. Yung ano lang, yung kulay green. Wala talagang kwenta itong cellphone sa ako. Ang picture lang. Asa, ay teacher ka ba? Eileen Hero Word. Buti maganda yung ano mo dyan. Yung ano, yung TikTok ko. Yung TikTok ko, hindi na ako nakakapag-upload. Hindi na ako ay, at assistant. Magandang ano. Maganda ang trabaho mo. Swertihan lang talaga mag-abroad. Inukuha nga ako sa Singapore yata yun. Saan ba yun? Yung OFW doon, ayaw pa uwiin ng amo kasi nga walang kapalit. Ngayon naghahanap sila ng kapalit. Ang aasikasuhin ko lang dito yung medical certificate, passport, at yung visa at yung ticket sa kanila na. Sabi ko ayoko. Baka hindi ako makauwi. Kasi ano yung matanda yung babantayan mo. Maganda yun, maganda. Oo, maganda rin sa mas maganda yata sa ano. Maganda ba Singapore o sa Hong Kong? Sa Hong Kong mas maano kasi malapit lang. At yun nga lang, kapag may kontrata kasi hindi ka basta-basta makakaano, depende kung emergency. Ganda rin naman Singapore, malinis ang Singapore. Parang sa kanila yata magandang ano, airport. Sabi ni Manubag, pupunta siya. Busy yun mamaya. Ako naman kasi sanay na ako sa yung nalalayo ako sa mga ano ko. Kasi noon pa, nung maliliit pa yung mga bata. Nagtatrabaho na kasi ako. Kung di ako magtrabaho, walang kakainin. Wala silang kakainin. Hanggang ngayon. Pero kulang pa rin. Kulang kakapiranggot na sweldo. Kaya nga na ano ko dito sa YT baka sakaling makatulong. Oo nga. Mas mura ba ang bilihin dyan? Kaysa ano?
Abu Dhabi. Ay, murang sahod. Ang magandang sahod sa New Zealand. Maganda magtrabaho doon. Yung pamangking ko nandoon. Masahod yata siya ng kung sa pera, kung sa piso 65,000. Kapag siguro ganyan kapag may pamilya diyan, hindi na libre. Pero kung siguro, kung ikaw lang mag-isa, libre siguro. Oo, mahirap doon. Sa Europe, mahal ang mahal ang sweldo. Kaso, sobra namang layo. Mahirap pumasok doon, mahirap mag-apply. Kung sa naman, kung mag-OFW ka sa Kuwait o kaya sa Bahrain, kasi yung value ng pera nila medyo mataas. Sa piso, magkano na ba ang Bahrain ngayon? Ang dinar? 100 plus? Mahirap pumasok sa malalayong lugar. Maganda dyan yung mag-ano ka ng kunting negosyo. Mahirap din yata magnegosyo dyan. Sa Europe naman kasi sobrang layo doon. Ganun ba? Pre-insurance. Yun? Wala ka nang babayaran. Wala nang deduction sa'yo. Oo. Ay, maganda. Makatipid-tipid. Mabuti isa lang ang anak mo. Kung marami pa na, patay na. Kulang ang sahod. Nandiyan ka naman sa school eh.
Pwede man naman turo-turuan. Hala, grabe. Daig pa yung kung nandito ka, parang nagpaaral ka na ng international school. Ano yan, Bilik? Ano yung inaano niya? Ewan ko siya. Ano yun? Yung chicken yata naubos mo doon. Hindi, ayan o, malaki. Ipis? Ayan o. Ano yung inaano niya? Ay, chicken yan. Oh. Nuggets. Ah, social naman tong aso na to. Binigyan ko. Dito nga yung ano, samba, sa Lasal Milik, 75,000 o 76? 75,000. 75,000 dito sa Lasal. One semester lang. Bali, 150,000 sa isang taon. Pero kung sa mga international school, kaya nasa 500,000 siguro. Dito sa Brent. Sa Brent, ano. Sa mga magagandang eskwelahan. Para ka nang nagpaaral ng private naman kasi siguro. May ano ba dyan? Parang public school. Naku. Kakamot ka nang hindi makatingnan kung mag-college na o high school. Paano na lang yan? Ay, grabe. Public, 100,000. Umuwi ka na lang. Dito mo na lang paaralin sa Pinas. Private pa. Kaso, diyan ka naman nakatira eh. Meron na lang akong 12 minutes. Dapat nga 1 hour na ako kanina. Take 3 pa ako dito sa ads. Ngayon, alam ko na kung paano maglagay ng ads. Kailangan ba sa dalawang phone yung may ano pa? Bali, 3 tong gamit kong cellphone. Yung isa, parang pinaka-ninja ko. Pero kailangan ba dalawa? May YT Studio? O isa lang? Dalawa ito, yung hindi ako makabili ng laptop kasi yung mahal ng laptop, di ko kaya yan. Ganun.
Ito kasing isa, yung ginagamit ko kasi itong Samsung. Medyo maganda yung audio niya. Tapos yung ito namang isa, yung bago, medyo mahina yung audio kaya hindi ko ginagamit masyado mag-live. Nagamitan mo pa ng ng headset, headphone. Kaya yan, malapit na rin ako mag-end. Salamat sa Hylin Hira World. Ngayon nakakapag-live lang ako kasi wala dito yung boss ko. Bukas arating na sila. Ay, naku. Dito kanina si meron kasing salamat Hylin Hira World. Meron kasi ditong pumupunta sa akin. Oh, sige. Na pagpasok pa lang nagbababa na agad ng nagbababa na agad ng kanyang bahay. Hindi pa nga nagtatamsak Hindi ko na tuloy makita. Hindi ko na nilagyan ko na yung jacket ni Hylin Hira in Mom. Hindi ko oo nga, naasar ako. Pag bungad pa lang pag bungad pa lang niya baba agad. Tapos pag lagyan mo na pag nalagyan mo na siya na dikitan mo na biglang takbo. Hindi ko kasi napansin yun dahil naabala ako kanina doon sa paglagay ng ads. Pero hindi ko na siya dikitan ulit. Lagi yan pag pumupunta dito. Parang lang. Pangatlong punta pa lang. Hindi na siya nakabalik kasi nga nag-take 3 ako. Hindi na bumalik. May na lang ako 6 minutes para goodbye. Para pag ang hirap kasi pag ganyan siya pag sinabing pag bungad niya pag hello host, ganyan sabay baba ng salamat sa paharang Hylin Hira World. 5 minutes more.
Mahirap mag ano ng pag ikaw nagbabao, buti kong laptop yung gamit ko. Hindi na ako nakakapangisda ngayon eh. Pag nag, hindi na kasi ako nakakapunta doon sa mga nag-i-LS dahil nga lagi akong busy. Katin ang kamay ko, oy. Ano ba ito? Busy yun si ano, Manubag. Nay. 3 minutes more para mag-end. Ano yun mo? Sa kanya pala yung nuggets na yan, nilik. Social mo naman, Momo. Panagis-nuggets ka pa. Baka pwede kami humingi. Ang daming ano, nag-i-LS pala ngayon. Two minutes na lang. 2 minutes. Kinalimbang kita sa isa kong bahay. Salamat, sige. Ilan ba bahay mo, Aileen Hira? O 3? Nagkukulubot na yung ano ko. Wow, dami. Sana all maraming ninja. Pag dinala mo yan, linagay mo sa bag mo lahat, ang bigat siguro, no? Nay, ano na, 1 hour na ako. 7 gadget. Oo nga, ang dami nga. Mura siguro ang gadget dyan sa Abu Dhabi. Yung ano, sabi ni Dilpin Manubag yung Oppo, ano yun, E9, E9? E10? Ano yun sa'yo? Oppo E10, meron na daw sa ano, Qatar. Nasa 10K daw. Samantala dito yung Oppo E9 13,000 plus. Maganda ang ano dyan. Maganda mamili kung may pera lang. Magkano naman kaya kung sa mura?
Maganda ang ano eh. Gusto ko sana. Oo nga. Gusto ko Samsung, yung Samsung A771. Ang maganda ngayon yung Samsung na natutupi, yung dalawang tupi siyang ganon, tapos nagiging iPad. Yun ang uso ngayon. Nasa 18,000. 18,000 yata dito. O 22,000. Kaya maganda mamili dyan. Yung iba naman kasi, dyan namimili ng gadget. Anong handa? Handa yun. Anong hindi yun? Mayroon kasi ako nakikita sa Samsung. Parang Samsung Galaxy. Maganda kasi yung ng Samsung, yung camera malinaw. Yun nga lang maliit yung storage niya. Di katulad ng Oppo, yung Huawei, yung Realme. Maganda. Yung iPhone. Ayaw ko ng iPhone. Hindi maganda yung iPhone. Hindi maganda yung camera niya. Nakaisang oras na ako. Eileen here. Ano yan, Momo? Ano yan? Akin na. Oo, maganda talaga ang Samsung. Kinain niya? Ewan ko. Akin na yan. Maganda ang Samsung. Akin na, akin na. Akin na nga eh. Dahil maganda yung camera, tapos yung audio na maganda. Kung may pera nga lang ako, bibili din ako ng Akin na nga. stabilizer. Stabilizer yung Akin. gimbal. So mahal. Akin na. Momo. Mahal ang gimbal stabilizer dito sa Pinas. Akin na. Ay, ambot. Sisipain kita, Ching. Nakaisang oras na ako. Sino nandyan? Yeah? Kita, akin. Kasaing tayo. Daming kanin. Akin na. Isa. Ay, po. Hindi paglaro tapos sa'yo naman ibigay. Ano ba yan? Ayoko na. Ayoko na makipaglaro sa'yo. Sino nandyan? Bakit? Sino nandyan? Sino pa nandyan? Bakit maraming 4 million in the house at 3 times up? And guys, Eileen here award. Thank you sa pagpasok mo sa aking LA. May naka-BG host. Oo nga, meron. Sorry, nag-in ka na naman. Akala ko ba, continue ko, hindi tayo nakan. Naka-live pa ako. Nandito si Humblebee.
May nakabidyo nga ewan ko sino. Ayaw lumabas. Magpapaalam na sana ako eh. Kasi 1 hour na ako mag- Sino kaya yan nakabidyo? Buka. Nag-in agad. Kaligid mo naman natitsa pa. Hmm. Nandito si Humblebee, chat ko. Hindi daw siya hindi na, kasi nag-take 3 ako dahil nga sa ads. Ewan ko sino yung naka-BG. Yung mga naka-BG dyan, sino ka? Sino? Labas-labas. At ako'y magpapaalam na. Hala? Wala daw. Dito ako naka-live, Aileen Hiraward, sabi ni Humblebee. Ayan na. Oh, ayan, nakapasok ka na. Sabi mo wala. Ang dami. Ang dami. Eh kasi, ikaw eh. Nag-take 3 kaya ako. Eh, ngayon, alam ko na maglagay ng Kaso, may isang oras na ako. Mag-live ka na, Humblebee. Ganun lang yun eh. Kasi nung nag-in ako, i-in ko. Tapos ako ulit. Parang ilang minuto lang. Wala pa nga yatang 3 minutes. Humblebee, kala ko ba kay LS ka? Nasa harang na. Salamat sa paharang. Yung. Isa nagpa-pledge ako.
Ah, may harang na nga eh. Baharang-harang si Humblebee. Meron akong 6 million in-house at 6 thumbs up. Sige lang, sige lang. Antayin kita. Oh, nag nagpaligotin kanina si Max Organa. 249. Bakit matubod kaya na? Matubod ba? Wala lang. Busy lang sa Ellen Hirapan. Hapon na dito, alas 5 na, pasado. Alas 6 na pala. Nasaan na yung nuggets na kinain mo? Turo. Mo, saan mo nilagay? Parang, hindi ako, kumain ba tayong tanghalian? Ma! Mama! Sarap yan. Yan na yung pagkain mo. Hindi ka nakakain na. Akin na mo isa. Ano na? Tinangin mo. Aso na to. Pagkain tong aso, chicken nuggets ng McDo. Busin mo yan. Bababa ako. Mantala ako, ano lang? Isda. Ay, kita niyo, ano yun? Ano yun eh? Machine ng tubig. Kanggin. May gaming. Ba? Andyan na yung ninja ni Humblebee. May pa-heart-heart pa. Mama! Pinagdadamot mo na naman yung tubig. Nadamot tong aso na to eh. Mami Duday, sabi ni Miggy Ming. Nandyan si Humblebee. Medyo okay ka na ngayon, Humblebee. Tagal natin hindi nagkikita sa ano ah. Long time no see. 7 million in the house. Mag-ano ka na ng TikTok, Humblebee, mag-upload. Andyan pa rin si Eileen Hiraward. Naka-BG lang. Antok ako. Kagigising ko lang nung nag-live ako eh. Social siya, oh. Sinong social si ano? Si Humblebee. Nagugutom ako. Hindi pala kami na ng halian. Wala pa sila ano. Ayoko nang mahangin. Ano ba yan? Dito tayo. Yan. Kita yung tubig. Lipat. Lipat yun yan.
Bayan, naantok na naman ako. Natulog ka ba? Oo, nagising ako dun sa alarm ng alas 4. Kaya pala narinig yung mag-uulong. Nakatulog ako. Parang may nasusunog. Gumo! Ano nang ginagawa mo dyan sa pagkain mo? Hay na. Jesus, naging babaw ito. Lansa, ano. Pa, anong ginagawa mo dyan? Tingnan mo, oh! Ay, naku, nagmantika na yung sahig. May $25 na ako sa TikTok. Ha? Talaga? Paano mo makikita? Nag-live ka na ba, Eileen Hira Word? Yung aso, social sa pag... Oo nga. Ano yan? Nuggets. Paano mo nakikita yung dollars mo? Nag-live ka na ba? Kasi sabi nila, pag nag-live ka, doon ka lang magkakaroon ng pera. Pinaglulutuan ko pa yung aso ng ulam. Favorite niya, fried chicken. Inaano nga ako ng TikTok na maggawa daw ako ng video na aabot ng 3 minutes at update daw. Ay, hanggang na. Hindi ko alam ako kung mayroon akong ano sa TikTok. Ilan pa lang yung video ko eh. Malaki na yun $25 ah. Ako hindi ko pa tinitingnan yung ano ko. Kung may ano, sa tingin ko wala pa naman eh. Na tumigil muna ako mag-TikTok. Baka ito, pagkatapos ko, magawa ko ng video. Nakakatulong din yung TikTok ah. Medyo pumapayat ako. Nakakatulong din kasi nagbabawas ako ng timbang. Open mo sa Google. Huh? Money calculator, harang ulit. Sa Google, ano yung ko sa Google? Ano ko yung name ko ng TikTok. Money calculator. May mga ano na si Humblebee oh. Ano yan Humblebee? Anong ginagawa mo? Hala si Humblebee oh. Anong nangyari dyan sa'yo? Ano ba yan? Hala, anong nangyari dyan sa isang bata? Anong bata? Anong ginagawa? Puro sticker yung pinapadala. Titingnan ko nga mamaya. Titingnan ko baka sakaling may ano. Wala, lubat na pala to. Ay, naku, nag-isid-isid na naman hinaisan.
Nag-isip-isip na naman. Sino mo nakabiji dyan? Hindi ko ayaw nilang lumabas. Alaga. Mag-ano na ako. Ang dami na ng tao. Kailan mag-i-in na ako eh. Inta pa. Type mo Google TikTok Money Calculator. Ah, sige. Mamaya pag ano. Mama, Google. ano lang nangyari sa'yo dyan? TikTok Money Calculator. Paano mo makukuha yun? Halimbawa lang. Kung may laman man. Eileen Hira Word. Nakukuha ba yun? Ah, ganun. Screenshot ko nga to ano. Makalimutan ko. $9 million in the house. Pakita naman kayo guys. Sino nakabiji lang dyan? Napapalitan ba yun? Eileen Hero World? Ayaw ka nila ipain. Hahaha. Oo nga. Ay. Lubat na nga isang phone ko. Ayaw nilang lumabas. Sino kaya nandyan? Mamaya pag ano, nagtapos ako, pupuntahan ko dun. May pill spam. No? May pill upan ka. Nandyan mami ng sibag mo lang i-mention yun. Okay. Thank you sa mga nakabiji. Andiyan si King Word. Thumbs up. Thank you. Lagyan kita ng jacket, King. Parang nag-king. Sige, okay. Nagbibibil ako ba ako? Thank you, Humblebee. Pwede maano yun sa kasi naka yung channel ko, yung itong channel ko doon eh. Yung channel na yung YouTube channel ko naka doon sa TikTok ko. Yung iba nga kumikita sila kasi nagla-live. Minsan may nagbibigay ng regalo. Tapos papalitan pala nila yun. Baka kailangan ng PayPal. King World. Naka-BG lang.
Mayroon akong 10 million. Hala, sino nakabantay dyan? Nakaano lang, tingin. Ayaw nilang lumabas. Nakalive si ano. Inaanuhan nga kasi ako, may sabi, mag-update daw ako at gumawa ako ng video na abot ng 3 minutes. Anong gagawin ko? Eh, sa ano naman, sa YT na ay sa ano, TikTok naman eh, hanggang 1 minutes lang yung ano nila eh. Siguro kapag yung personal mong video gagawin, yung hindi manggagaling sa, pero ganun din, nag-upload na rin ako ng 3 minutes eh. 1 minutes lang ang lumabas. Hindi natapos. Okay, doon, hindi narigan at napiskat na namin. Pwede connect mo yan. Oo, nakaano. Yung channel ko, nakakonect sa TikTok. Kaya lang, ibang pangalan nung ano, support kay King King World. Salamat, baby pa ang bahay niya. Baba ka ng bahay, King King World. O, puntahan na lang kita. Puntahan ko bahay mo, King King World. Hindi ko makita ang King King World. Ba ang spelling niya? Wow! Talaga. Hindi ko pa nakita yon. Hindi ko makita yung channel King King World. Wala eh, di ko makita. Kailangan mo. Ah, kailangan magdikit eh. Thinking or ayun. Wow, baby pa nga. Baby pa si King King World. Ang cute. Ikitan ko na siya. Ayan na siya. Ano siya, naka-off yung comment, ano niya. Ang ganda naman. Ano ko yan mamaya pag tapos ko mag ano. Wala, magdadalawang oras na ako. Nakuha 35k at 25k may viral video ko. Ano ba yung ano mo? Tamsa, host. Nandyan si ano, Madam Nancy Alarcon Valencia, Tamsa host. Salamat po, Madam Nancy Valencia. Nakuha mo mismo yung pera. Ano?
Nandito ako kay King Ford. Ayan. Salamat sa patamsak. Salamat po sa paharang. Nagugutom na ako. Didikitan ko na yan. Nandito na ako sa niya channel. Si King's World. Ang cute ng baby. Ang taba-taba ng pisngi. Kalimbang ko na lang ito siya at nakaup yung kanyang Si Lynn Villaruel, nandyan din ng mga lumabas na sila. Lumabas na ang nakatago. Nadikitan ko na si King's Word. Ay, nagre-renew si ng passport. Midnight dito host. Oh, ala. Midnight pala doon sa Canada. MLSO, sabi ni Mansi or Valencia. Natuwa ako na may harang na. Oo nga. Alam mo bang nag-take 3 ako? Dahil dyan sa harang na yan. At magdadalawang oras na ako. Sabi ni Dodong Pugak, MLSO sa lahat. Saglit lang guys, magkaano ako, bubuksan ko yung mga ilaw. Dilim na. Asa na yung mo? Akin na. Pwede ko na yan. Naganapakas dito. Yan, bukas na yung mga ilaw. Yeah. Yes, yo. Sabi ni Dudong Pugat. May harang ulit. Nagpaharang. Nandyan si nagbaba si Hambulbi ng bahay ni Andyan na, binibigay na sa'yo. akin na, Momo. Ayan mo sa ilalim. Chicken, macaroni, and cheese with broccoli. Masarap yan. Akin na, Momo. Kunin ko na yan. Ayaw ko yung talaway. Sabi ni
Ma'am Nancy, how's everyone in this house? Kumusta? Kumusta daw sa lahat? Kainin mo na yan. Kainin mo na. Tama na yung dalawa ha. Masarap ang niluluto ni Ma'am Nancy. Chicken macaroni. Hilig mo pala magluto, no? Second channel. Kaya, nandito na ako. Nagluluto siya ng chicken macaroni. Lubat na ang aking cellphone. Lubat na siya. Pula na ang hasang. Delphin Manubag, humble dito. Sabi ni Madam Celine Villaruel, Eileen Hirawar, and Ma'am Delphin Manubag, humble dito. At sa lahat na nandito, mega love shout out. Thumbs up, sabi din ni Delphin Manubag. Thank you, thank you, thank you. Yan. Nandikitan ko na at kinalimbang ko na, Madam Nancy, ang iyong macaroni. Chicken macaroni with cheese. Si ano lang ang inano ko. Si Merl Vlog. Ano ba yun? Madaling araw pala dyan sa Canada, no? Wala, naka-live si ano. Naka-live ka, Eileen Hiraward. Sa TikTok. Harang ulit, sabi ni Dudong, Dudong Pugak. Kanutoy ko. As Ali is live, what's it now? Hello sa lahat, sabi ni Dudong Pugak. Kanutoy ko. Lubat na isa kungkong. Tingnan mo, Milik, pag nag-ano ako ng malamig na karne, may mga tubig yung kamay ko. Kanina yung beef. Ito. extra. Napakita na namin. Napakita na. Pader muna ako. Hala, sige. Gibain mo yung pader. Likas yung mukha ko sa screen. Salamat sa papader mo, Dudong Pugak. Bakit pati ng mata? Tatsura. Ay, yung corned beef, nilagyan ko ng itlog. Sa ko bimutang tambaluan kay bangit kadam mo misik. Kaano natin. Na lulubat. Ay ko commercial 10 million. Natuwa si host, may pader na. Oo. Oo, pinaghirapan.
Pinaghirapan ko, nag-take 3 ako, Delphine Manubag. Hindi ko alam paano i-on. Yung pala, bago mag-live, i-on mo. Hindi na naman kasi sinabi eh. Momo, sige, lumayas ka. Yung iba kung ano, Sige, meron na din. lipad ka, Momo. Nang matirador kita. Ay, hindi mo na. Haba ng pader. Ano, meron nga dyan, ano, Halika nila. Bala ka dyan. 10 minutes. Wow, may ano si Humblebee. Thank you, Humblebee. Bumaba. Nag-albala pa, nag-abala talaga. Pumasok ka dito na sa kinakain itong karat na. Thank you, Humblebee, too. I-screenshot natin. At may kulay na. Congratulations for being monetized. Salamat po. Marami, Nancy Valencia. Ano ko na yan. Kanina nag-ano din si Max Organic. Nagbigay din sa akin ng konting ayuda Hoy! sa ano. Thank you sa mga super chat nyo guys. Ano, lalayas ka na? Sige, dalhin mo yung ano mo doon. Yung kainan mo. Yung Anong ginagawa mo pampers dyan sa pader dudong pugak? Baka dag-anan ka dyan. Lapit na ako mag 2 hours. Hoy. Lubat na yung isa kong phone. 11 na lang. Ay, bastos nga. Bakit? Ang sarap bato ka dito. Ayan, ang hinihiyan mo. Paano lang siya? Nag-uumpisa na yan. Hey! Nagkikingking ka na ha? Nag-uumpisa na. Uumpisa na yung magkingking. Kinuntet ka. Yan na. Tingnan mo, oh, hinihiyan Nandiyan na si ano. Gagagaga ka talaga. Nagkingking? Oo. Ay, Aso na iyan to. ta pinalansa. Uot doon kat nga yung nalabawin. Ang buta eh. Malugay mautod. Meron na lang kung 15 minutes. Sinong mag-iilis ngayon susunod sa akin? Dilpin, ikaw ba mag-iilis? Ay, lubat yung isa kong phone. Bakit abre na naman git mga namer? Sino naman ang papasok? May sino lalabas? Wala namang, nandun ako lumabas kanina. Gisarado yun? Oo. Sinong susunod sa akin mag-ilis? Hindi yung cellphone ko. Refresh mo. Pader muna, sabi ni Delphine Manubag. Huwag mong gibain yung pader ko. Nakabidi lang si Madam Nancy Alarcon, Valencia.
Eileen Hero Ward, nandyan pa rin. Nakabidyo lang. Nilalanggam na ako. Nilalanggam na ako dito. Pagkirang bumabangit na iya. Initik-itik. Palibasa yan lang ipapakain ko sa kanya. Akin na yan. Akin na lang. Hindi ko na yan bibigyan ng pagkain. Dalawa yan eh. Ayun ba yung sinasabi ni ano na? Hindi, mayroon siyang buto-buto doon. Pero diretit ipapakaon kay magkakalat sila sa loob. Ribs. Lalabo ko ito. Sinari nga naging pakaon o naging pakaon. Kasosyal mo, nuggets yung pagkain mo. Mantala kami, alamang. Pakainin kita dyan ng alamang na aso ka parang mangati. Akin na yan. Akin na, hingi. Sosyal yung aso dito. Ay, naku. 8 million din aso, 6 thumbs up. Nakabidi lang si Dudong Pugak. Hada natin tunod. Akin na. Pahingi. Pahingi, Momo. Akin na. Ayaw, madamo. Titikang na magking-king ingakuan. Meron na akong 12 minutes. Ayaw ibigay. Sana. Ayaw ibigay eh. Thank oh. Ayaw pakain. O dala, binatag na oh. Kainin mo na. Nasaan na? Ayoko yan. May laway yan eh. Sinong susunod na mag-LS? Taas ang kamay. Dalawang oras. Oh, dalawang oras na ako. Magdadalawang oras na ako. Harang lang, sabi ni Humblebee. Paharang. Ikaw ano, Humblebee? Di ka mag-iilis ba? Tagal mo nang di nag-iilis ah. Lubat na to. Lubat na, lubat na, lubat na. Pula na ang hasang. Tatulog ako naman. Hindi ko nga. Pare ko nga sabot na pagbuhat. Ano nagsabutan ng pagkarigo? Oo. Pinarigo ka na? Grabe ka naman sa akin. Ganun na lang talaga din naman sa akin. Kinarigo ako. Alas 12 pala. Nag-inanong ka nga nila namin. Nakara ka nga nila misa. Nagugutom ako. Kauna, kumain na ako. Kakain pa ako ulit namin. Ikaw, kumain ka na. Oh, yung nuggets mo. 90 minutes na lang. Mag-sit na kung sinong susunod. Eh, Delphin man mo bag, mag-iilis ka ba? Lobat yung isa kong phone. May charger ka dyan? Alright. Atas yun.
Lubat na to, oh. Hindi na to makakaano. Pangharang na lang. Kanina pa niya 10 minutes na lang. Nakabi, pahat-hat lang si Ma'am Bulby. Dapat nga magano ko eh, bibidyo lang pang premiere. Kaso naunahan na eh, dapat first LS ng monetizing eh. $5 million in the house. Pero na lang ako 8 million. Huh. Sinong susunod? Kakaluma, nagsilip mo. I-press natin kasi para may nakapag. May harap. Napanood ko na yung mga Marami yan eh. Nasaan ang lungo? Nirestin, mantika na yung sahig natin. Teros-teros ako, no? Hindi nakakatawa. Kuday. Pati ba naman pagkain eh. Oh, Diba? Asan na yung isa niya? ewan ko. Kabiji lang si Hamburbe. Putek, pinapasubo ngayon. Ano naman mo sa daw ito? Nakauniya. Ewan ko. Kaya pala hindi din mo mula. Papakain ako ng aso. Oh. Yung pagkain niya nuggets, chicken nuggets ng McDo. Eh, dinadala niya sa akin para himayin ko at isubo sa kanya. Social na aso to. Oh. Asya, hintay. Asan na yung isa nito mo? Aileen Hero World, naka-BG lang. Thank you sa pa-BG-BG nyo. May napadi daw sa katubong. Papakaunta pa. Saan? Huwag na. Yan. Ano? Niluto mo. Ay, na Bukas. Pagkaunan po. Dita, ubos liwat. Hindi pagkaon. BG lang muna. Ako, host, may bisita. Ay, sige lang. Wala na. May ilaw sa baba. Meron na lang akong 5 minutes. Mag-ano na, sinong susunod sa akin? Para lahat magpunta na doon. Lubat na yung aking isang phone. Humble Bee, nandiyan si Milcy Vlog. Hello Milcy Vlog. Thank you sa pagpasok sa aking LS, Milcy Vlog. Meron kanina nagpunta dito sa ano ko. Pagbukas ko pa lang, sabi niya, hello host. Tapos biglang baba ng ano ba, kanyang bahay. Hindi ko siya napansin kasi libang ako doon sa paglagay ng ads. Nung pangalawa na yan eh, pagpunta niya. Pangalawa o pangatlo?
Wala yung pusa. Bahasan mo. Hindi, ayaw yan ang pumupunta doon. Isang beses yun eh, punta niya, yung first time na nag-ano siya. Sabi niya, dikitan daw. Biglang alis nung nadikitan. Mhm. Kabidi lang, bidi lang sila. May 10 million na sa 6 thumbs up. Boss, Hmm. kulang pa. $11 million in house. Meron na lang akong 3 minutes. Sino bang susunod sa akin na mag-LS? Sinong susunod dyan? Okay, sige. Wow, baby pa. Sayaw, kikay. Oh, pinunta ko na Humblebee, oh. Yan pa rin si King Words. Si King's Words, sayaw. Anong ibig sabihin ng kiig-kiig? Ano yung kiig-kiig, Humblebee? Sayaw kiig-kiig, 24. Ang tagal na pala nito eh. Ano to, yung parang rondalya. Sa amin, kung tawagin, aminudo. Kung sa naman, sa Bisaya, rondalya. Yan si King's Word. Nagbaba, binaba ni Humblebee yung bahay ni King's Word. Naka-live pala si Milsi Vlog. Mamaya po, may LS po ako, Ma'am Shi. Anong oras, Milsi Vlog? Ito nga, 30 minutes. Yung cellphone ko, lubat na eh. Dikitan ko na to, Humblebee. Kinalimbang ko na rin para hindi masayang yung aking may naka 2 hours na ako. Wala bang susunod sa akin? Na 2 hours ay. Na to, lubat na. Nakalubat. Lubat na yung isa kong phone. Walang susunod. Sinong susunod sa akin mag-LS?
Dilpin Manubag, mag-ilis ka na. Humble Bito. Wala si Mars Skills TV. Na 2 hours na ako. Antayin ko lang yung ads na matapos at ako yung ano ng mga pumasok. Nancy Valencia, andyan. Oh, ano pala, naghahanap pamilik ng pagkain. Tama na yun. Wala nang pagkain. 2 na naubos, o tama na yun. Kakain ka pa mamaya. Wala na, oh. Teng, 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 teng. Iihian ka. Teng, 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 teng. Nasagayan. Pagdating sa kanya. Si Momo. Meh! Didila. Beb. Di pantay yung pagkagupit mo, Momo. Ayan. Tapos na yung har. Guys, mag-ano na ako sa inyo. Papaalam. Salamat sa nandito kay Ma'am Nancy Valencia, kay Humble B, kay Ellen Hiraward, kay Melcy Vlog, kay King King's World, si Dodong Pugakan Utoy ko, si Delphine Manubag, sino pa ba? Ayan, wala na. Si Celine Villaruel, Madam, salamat sa pagpunta kahit madaling araw dyan sa Canada. At pinilit mong pumunta at kahit si Madam Nancy, alam ko, Canada din siya. Pero pumunta pa rin. Ano na pala doon? Madaling araw nga pala. So yan guys, kay Me Gaming. Salamat sa inyo. At salamat Humble B sa iyong palipad. Ako ay magpapaalam na kung sino man susunod sa akin. Mag-ano naman yan no notification sa akin. Salamat. God bless. God bless sa lahat. Salamat sa inyong paharang sa akin. Bye-bye. Bye.